isang pagkakamali kung hindi ka nagsisave for emergency funds. Kasi sa panahon ng iyong pangangailangan, wala kang pirang mahuhugutan. Pagkakamali na lagi ka na lang magbigay ng pamilya mo, hindi ka nagtira sa sarili mo. Kasi yung mga pamilya mo, pag panahon kailangan nila ng pera, may mangyari, sa'yo pa rin aasa. Lalo na kung ikaw ang breadwinner, lalo na kung ikaw ay OFW, akala nila na marami kang pera. So dapat ngayon pa lang mag-isip ka na, baguhin mo yung lifestyle mo, yung pag-iinom mo, mga barkada mo, na sumasama ka, mag-gimmick, ayun. Yung pera mo na sa bulsa mo, magagasto mo. So, pag kailangan mo ng emergency funds na i-gastos, pangailangan, lalo na kung may magkasakit sa pamilya, lalo na kung may babayarin sa school, na walang ibang asahan, ikaw lang. So, dapat baguhin mo yung lifestyle mo. Pero, kung ang lifestyle mo ay ganun na talaga, magastos ka, ang gawin mo ay maghanap ka ng ibang pagkakitaan. Huwag kang aasa sa sahod mo lang. Dapat dagdagan mo yung sahod mo. Maghanap ka. Marami namang mga pagkakitaan na pwede mong idagdag para pag mayroon kang mga pangailangan, mga emergency na gagastusin, mayroon kang maasahan. Kasi yung lifestyle mo, magastos ka talaga, hindi mo mabago. Yan lang po. Kaya, kung gusto mo matuto, makapag-ipon ng pang-emergency funds kasi nandyan na yung lifestyle mo at ikaw rin ang inaasahan ng pamilya mo, ikaw ang breadwinner, atin ka sa aming Zoom para sa aming seminars, The Secret Building Your Future with Your Own Financial Educators. Yan, marami kang matutunan. Invest your time in knowledge and learnings. Kasi dyan, hindi ka masisi kung ibigyan mo lang ng oras. Kung may oras ka sa barkada mo, may oras ka makipagmarites, may oras ka sa mga social media na hindi naman kaaya-aya, may oras ka manunood ng Batang Quiapo, manood ng Tulfo, bigyan mo din ng oras ang makikinig sa mga tinuturo ng mga coaches kagaya ko na paano mo pag-iipunan at paghandaan ng iyong emergency funds at ang iyong retirement funds.